And good morning. Today is a very good Brigada Eskwela na po. Yan ang mga member ng 4th Peace. Brigada Eskwela. So, ayan, nag-usap-usap ang mga 4th Peace member kung anong gagawin dyan. Garden daw. Parang natin na ito, dito ka umama natin. Titigang na pagod doon sa class. Excited na kita. Hindi ka dapat may bubutangan ini. Dapat galada ito. Ha? Sinaway. Tadiri nga kay Bren na suan. Magkita ka. Pero nagsagret. Ay, na di ba? Perma na lang ko ng meron. Among sasabi. Ano no? Moray di Nakaliwat sila, elementa. Hay man. basta rin ito tuman kami ni Joey ito gin dilalos. Pati Yan na pagdalas ba, magulong-gulong natin pamot kalipang. Dali na. Nauran, sirong. Kaayaw. Kanayon pagpakuan. Kanayon pag Ya, kalo. Ya kan pagtitirok dida. Ma'am Lina, papi. Ma'am nga wate, ini waray abo uno tingnan mo. Cute. Ano ya? Heavy din siya. mapapulog yung mga tao dito. Ti.